Automatic works, kawit, may customer kaming Chevrolet Sail. Ang problema niya, ayaw mandar, no click, no crank, no start. 8 months na daw to. Ayan o. Pwede rin kasing susi ang problema. Ang kaso, kung sabihin natin sa susi, intimano kasi susi, dapat kasi walang ilaw, no? Pwede rin sa susi ang problema. Ang kaso mo naman, pag on mo pa lang ng susi, ang palatandaan ko dito, ito sa taas, wala. Ayan o. May logo sa taas na dalawa. Wala. Ayan o, nawala. Automatic to, transmission yan. Automatic transmission. Ngayon, hindi siya malipat. Yan, start natin. Ayaw start oh. Ayaw. So ngayon kailangan ma-scan muna natin. Scanin muna natin to kung anong fault code para makita natin. Yan. Ito yung BCM niya. Yung ECU nandun sa labas. Isa-isahin natin to kasi so 8 buwan hindi mandar. Ayaw talaga kahit ano start oh. Ayaw. Namamatay lang yung ilaw oh. Pwede namang starter ang nasira. Ang kaso dapat lumabas muna to, yung letter D dito sa taas pagkakaalam ko, para may connection to. Ang problema kasi parang naglo-loscom to pagka ganun. Kailangan ma-scan muna natin. Yan yung BCM, ang fuse box nandun sa labas. Sige, trick, scan mo muna. Yan. So, naka-clip tayo dito. Tingnan natin baka walang ground. Tapos ito ang ECU. Tingnan din natin yung ECU na yan. Baka may problema. Ito yung fuse box. So, first time lang natin to ngayon nagawa. Ngayon pa lang, yung araw na to, Lunes. Araw na Lunes. Yan, ito yung fuse box. Lahat. Kamukhang kamukha to sa ginawa namin una. Yung unang yan. Halos nabuksan lahat oh. Tignan muna namin lahat yan. Okay. Chevrolet Sail. Yun. Mga sir, eto naman yung BCM naman ang titingnan natin doon sa Chevrolet Sail. Nakita natin yung ECU. Napakalinis sa ECU. Eto, tingnan natin kung anong makikita natin dito. Patak, ito siya. Napakainit. Mainit na mainit. Mainit na mainit ano. Kahit bagong on lang, sobrang init oh. Sobrang init. BCM ng Chevrolet Sail. Okay. Sir, ito na. Off ulit. On. Sobrang init ng ano. Sobrang init ng board. Wala lang kami temperature ng init. Pero ramdam ko banda rito oh. Ayun oh. Ang init oh. Aray. Ang init. Hindi mahawakan. Nandito kasi yung ano, malalaking wire sa kabila. Tanggalin ko yung trace na tong ano. Ito kasi. Ito ground to eh. Buong ground to eh oh. Ang init. Off muna natin. Sobrang init. Dito wala naman siya oh. Wala rin dito. Ayan oh. Yung gitna. Wala rin gaano to. Dito bandang malakas ang init. Pagpasok dito. Sa taas, pababa. Banda yung side na to oh. Init oh. Banda rito. Aray. Oh, sanggala. Ang init. Tanggalin natin ulit to. Ito na yung Chevrolet Sail na ginagawa namin. Yung BCM kasi nagtagging na ako dito. Ayan lahat. Nagtagging na ako, ang dumi. Lahat ng wire na to tinaging ko kasi dito sa socket na to, yun yung mga malalaking paa. Yan o. Diyan ang umiinit, itong linya na to. Umiinit na yan kasi kung magpalit kami BCM baka naman mainit din ulit. Ayun o. Aray ko, ang init nga. Sobrang init pa rin.
Ano kaya to? Pero nakuhanan ko na to ng mga voltahe. May mga 12 volts to eh. Ito 12 volts lahat yan, yung resistor na yan. 12 volts lahat yan. Yung supply na yan, yung maliliit na nakahilera. Tapos ito relay lang naman to. Relay dito to sa bintana. Tapos itong hilera na to, sobrang init. Ito wala naman, no? Sakto lang. Init ng partin. Yun, no? Nagtaka ko sa headlight niya, dalawa ang nalabas. Sa headlight, ito kasi lumalabas sa headlight. Pero ito naka-ground lang. Ground ang lumalabas dito. Ito pagka binasahan mo siya, ground. Pero kung binasahan mo siya ng voltahe, ground ang lumalabas dito. Pero kung isa-isahin mo sa socket, papunta sa headlight, may fuse. Yung dalawa, ibig sabihin live yan. Ayan, no? Init, oh. May fuse pa to na nag-short doon siguro. Anak lang to. Kuwasang ito nag-short. Banda. Nahanapin talaga natin to. Walang ilaw. Ayan, no? Walang ilaw. Natin dito. Bakit wala siyang ilaw? May nabunot yata. Saksak naman lahat. Nakasaksak. Pero may nabunot yata ang wire doon, trick. Doon sa loob. Nabunot yata. Hindi umiilaw eh. Cluster. Binunot yata ako dito. Yun, automatic works. Ito yung BCM na in-order natin galing China, no? Yan, BCM nung ng Chevrolet Sail. Yan, dalawa sila. Ito isa, umiinit to na sobra ito dito na part. Sobrang init. So, ito na troubleshoot ko na ito noong nakaraang araw. Nakaraang buwan na, buwan. So, ganun talaga sira niya. Ito yung dati. Ito yung bagong dating. Yan, may tag pa. Ay, may sticker. Ngayon, ayaw naman dito sa nakita ko. Isa lang naman, parehas. Pero kasi ito, kailangan maklon to. Yan, ang kaparehas yan sa likod. Ito. Yan. Yun. Ito. Yan, o. Ito, umiinit. Ito, umiinit tong socket na to papunta rito. Tapos walang indicator na PRND. Ito naman, susubukan namin to ngayon. Ito yung bagong dating. Ngayon, bago namin isalpak, babasahan ko muna kung anong mga ibang reading na ito, kung magkaiba ba sila. Yan. Basahan lang natin yan mga kapasitor, yung linya dito, kung anong problema niya pagdating dito, kung parehas o hindi. Kasi ito, may nabasa ko shorted. Madami. Yan. Kamukha niya, no? Kapasitor, papunta rito, shorted. Yan, no? Ito na kaagad. Yan, ito siya. Yan, no? Shorted, papunta rito, kabila. Ayan, no? Galing sa ground, papunta ron. Ayan, no? Meron. Sa kabila, meron din. Dito, sa maliliit, meron din lahat. Tapos dito, yun sa kabila, meron lahat. Dito naman sa kabila, itong bagong dating, ito naman, yan, ground. Papunta rito. Meron. Kabila, wala. Dito lang meron, yan, o. Kabila, wala. Dito, wala. Dito meron. Yan, itong linya na to. Papunta dyan. Akala ko nga dito dati, relay lang. Kaya ito binuksan ko. Pero hindi pala. Ngayon, salpak na natin to, subukan ko. Ito na yung Chevrolet Sail. Na yun, ito walang PRND. So hindi, mag-isang taon na to na hindi umandar. Pinadala lang dito sa customer. Subukan lang. Ngayon, ang nakita ko nitong problema mga sir, kaya siya nagsusunog. Ang napansin ko, ito kasi nilagyan ng itong wire na to, kung nakita nyo ito. Yan, wire ng kuryente ito sa bahay, ang lalaki, oh. Nilagay dito sa alternator side. Yan kasi pumutok na siya, eh. Yan, oh. Pumutok na to. Yan, pumutok. Nilagay dito, dinamper dyan, papunta rito sa taas, tapos pinabayaan. Nakaganyan siya, oh. Yan. Ito na naging problema. Ito kasi ang nakalagay. Kaya hindi pumutok to. Walang pumutok dyan.
Ito putok na to, kaya nga ginamperan ng ganito. Ngayon, walang pumutok dyan. Ngayon yung parang ito yata nagsunog. Yun ang nakita ko. Tapos wala na siyang letter PRN, di ganun, wala na nakasulat. Ngayon, ilagay natin. Testingin natin kung gagana. Dito siya oh. Ayan, nandun yung wirings. So, ginawa natin to last time. Tapos ito hindi na gumagana. Ito mga bintana, ilaw, wala nang ilaw, walang bintana, ayaw gumana. Lahat, walang function. Kompleto naman, maganda ang wirings niya eh. Buo. Kaya, nai-scan naman ng ECU, ang BCM lang may fault code. Salpak natin, testingin natin to. Ayan. Okay. Yun, let's go. Pagkatapos ng 15 days yata, dumating na yung BCM natin mga sir, galing China. Ito yung stock na BCM, no? Ito yung may shorted, umiinit. Ito yung pinalit natin, yan. Ngayon, ito pag kinabit mo siya, sobrang init to, itong part na to. Hindi mahawakan. Kahit hindi naka-on ang susi, kahit nakasalpak lang, ito walang kainit-init eh. Wala lang akong pang reading, pero wala, mahawakan mo na siya oh. Yung socket na to, tapos hindi na bubukas. Ngayon nabubuksan na. On natin mga sir. So, on natin. Walang PRND nung una. Ito na siya, may PRND na siya ngayon. Yan. Yan, may PRND na siya. May gauge na. Halos kumpleto na lahat. Yan, tsaka umiilaw na to. May FM na siguro to. Ayun, meron na oh. Meron na lahat. Ito na ibababa na itataas. Ito, ayan oh. Taas natin. Ayan, baba. Dating hindi nagagawa yan. Ayan, BCM talaga ang sira. Kasi tiningnan ko na to lahat. Ang problema talaga BCM. Napacheck ko na yung ECU, tiningnan ko na rin, binuksan ko na rin, sinubukan ko nang gawin. Ito na ang kapalit, yung bago. Tapos yung luma, andito rin yung kahan ng luma. So, nandito yun. So, BCM ang issue nito. Alright, so paanda rin na lang to mga sir. Okay na. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.